Hello mga loves! So ngayon maaga na no, mga 5:30 na ito ng umaga. Maaga po kami nagpa-deliver ng lechon kasi po maaga po yung plano namin magpunta sa aming outing. Mag-outing po kami buong pamilya no, pero nakulangan po kami ng dalawa. Yung mga pasaway naming pamilya. Pero okay lang yan, enjoy lang kami kahit ganito man no. So tinitignan ko yung lechon guys, ino-open ko. Bigyan natin yung mama ng bayaw ko mga darling no. So tikman muna natin oy. Tisting tagab tanaw daw. Anak, crispy pa kaayo. Gab ko puti. Hoy, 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 hoy. Ikitan ka ti. Hoy, hoy. Ayo. Manamik gid. Samtang crispy pa. Namik gid. Ang sarap tarong ako. Tinaw lang. Yan na guys. Hala, lechon. Namik. Daan mo. Adaplin mo. Kaya mo agi ang jeep. Namit. Guys. Oh. Gaya. Unya, di na ni crispy. Kaya lang. Good. Lechon talaga siya sa Pinas. Ate, nawa ko na kung tutoy ane. Ano? Magnana ka? Ano? Taga na rin Ate Marlene. Panit pa imo pa'y panit. Ate Marlene, oy. Ay, Ayaw, tagay si mama magpalit. pinapagulot. Nawa akong Kami, tutoy lang. o darang kuan gabi butang da. Sabi. Wow, lame. Lunas, lechon. Lunas? Taga-asa man sila dahil. Nagkuha mo ito, akuan sa mga live. Gani, asa sila located? Ambot. Ngi. Gikuha yun siya ng mama. Gikuha man. Alam mo, Chado, crispy yan. Hala, humuka. Ang sarap nito. Oh, sa Gabo, gab. Murag naglaway man ka gab. ako man naghitagan. Sakit na kayo. Hugahan, sakit ka mo ito. Lang. Hindi na ito, murag bibli na. Nawa akong tutoy. So excited po yung mga kasama ko, mga pamangkin ko. Ang dami po ng mga pamangkin ko mga loves. Marami po talaga sila. I think mga 10 sila lahat. So yun, excited po. Kahit yung mga kapatid ko din excited. So ang saya lang kasi po, tagal-tagal ng panahon na finally nakalabas kaming lahat at maliligo. So ang layo po ng drive as na nakikita niyo sa previous vlog, yes, mga nasa 1.5 hour drive. Tingnan mo yung mga pamangkit ko mga loves. Masaya yung mga mukha. Excited yarn. Ito din yung isa, oh. Mahilig pa naman sila ito sa mga ligo-ligo mga loves. Lalo na kapag ilog. Hindi po ito natatakot yung mga pamangkin ko. Mga tigasin po ito. Nagmana sa tita charot. Mga matigasin po. Kahit yung mga mukha matigasin. O, tingin din nyo. So yun sila, excited. Ang bilis-bilis lumaki ng mga pamangkin ko mga loves. Lalo na itong dalawa, no? Ang bilis nilang lumaki. Last kong uwi dito mga loves, mga bata pa ito sila, no? At yung ngayong pag-uwi ko mga loves, yung mga iba kong pamangkin, ngayon ko lang talaga sila nakikita. Kasi alam nyo, ang tagal nating hindi nakauwi. 9 years. O diba dalaginging na yung dalawa. At saka ito siya, kapitbahay namin. At parang pamilya na rin, pinasama namin. Ganete, ganete. Ganete, ganete. Takot balance sila yun. Ginahan po mga kikway. Ikarga na daw na. Buyet, dito yet. Oh, dito ka na inyong mga dala. Oh, masulod na. Masulod na? May grande po naman dito. Grande mo. Ha? Pwede ito
Ang mga langaw ha, dapat tabunan mga pagkain. So, maaga po kami nakapunta dito mga loves. Nakarating mga nasa 8 o'clock na ng umaga. At kami yung maaga-aga dito nakapunta sa nakarating dito sa resort na ito. At saka sobrang gutom kasi hindi nga nag-breakfast, no? So ngayon, arins-arins lang sila. Sabi ko, kakain muna tayo bago tayo maligo. Kasi gutom na yung mga person, no? So, meron tayong mga saging, meron tayong kamuti, lechon, bihon, biko, at rice, of course. So, yun mga darling. At itong mga dalaging ding kong pamangkin, mga love, sinabihan ko sila magbugaw kayo ng langaw, kasi ayaw ko talaga yung langaw, mga loves, nakita ko once yung langaw tumai sa pagkain at saka puti-puti mga loves na uod na pala yun mga loves. So grabe. So kaya para akong freak na ngayon, no? Ayaw ko na makita yung langaw na kapatong sa mga pagkain. Lalo na sa lechon, ang dami talaga. Parang dinadayo ng mga langaw. So kaya yun. Nag-enjoy lang kami dito. Kain-kain muna bago maligo. Pero actually hindi ako dito maliligo kasi, alam na this. At so yun, kain muna tayo mga darling, no? Naanad diri ay nindot ka diri Bata naman. Bawal dito isa. Pati yung mama ko sobrang saya kahit wala yung asawa, hindi nakasama. So yun, saya enjoy lang siya kahit walang papa. Nagkurog na ka daw. Now. Sigaw ko. Gonggong mo ganin. Ang sarap mga loves. Taklop. Sa susunod, pagbalik ko dito mga loves, malaki na itong mga pamangkin kong babae. O, tignan nyo. Ito na naman yung mga dalaging ding. Itong dalawa, dalaging na talaga ito. Gutom pa, oh. Kumakain na naman. Ang saya ni Liam dito. Tignan nyo.
lang ako dito mga loves. Nakatingin sa mga bata kasi po bawal po akong maligo. Kasi meron po tayo kanina pang umaga. Gusto ko sanang maligo kaso talaga, tingnan mo. Magandang maligo dyan. Nandun yung mga kapatid ko, nag-i-enjoy. Ako walay kasi meron. No? Yung mama ko doon, Uwi na tayo mga loves kasi init. Ang mga bayhuan niyo. Jesus! Jesus! Wala kang gimingaw ni Papa ma. Awid ang pipi, be. Wala gimingaw magibiyaan ta. Wala siya. Wala yung dulaw. Kita gini Papa rin. Bahala daw ka diha. Kay luran ka. Gimingaw rin si mama, dabi ang pipi at awiran. Kasi nang luod ang tiguang ng luod-luoran. Sudlanan? Ayaw suka idong ha. Alam mo, oran ay sudlanan dol, baso? Gas bukit. Ay, oo. Yakal na oy. Hindi ka na bukad. Yakal lang nga. Uy. Paano kayo mo ha? Oh, kita ka? Sa imo na daw siya ngayon. Okay na din. Oh, nana ato malit. Oh. Sama na imo ha. Tong. Sakit pa mo to yan? Sampung ba? Ano? Amungaw. Samot guro ng hapdos nagmaayo kung dagat pa. Mga gwapa na ba daw ako mga Sa pag-umangkon? personal may do kay bulahay kay kamay pero sa video may dili. Dito lang tayo mga love. Salamat po sa inyong panonood ha. Kita-kits tayo next time. Anong masasabi mo yan? Wala. Salamat mga love sa panonood. At yun, nag-enjoy naman. At saka ito yung mga kinakain naming leftover. Lechon paksiw na lang. Masarap din pala kahit puro taba. Di ba yan?